Sumayin ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Pinuputol niya ang bawat sangang hindi namumunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang namumunga upang lalong dumami ang bunga. Nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sangang hindi nananatiling nakakabit sa puno. Gayun din naman, hindi kayo makapamumunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana. Sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi nananatili sa akin ay itatapon at matutuyo gaya ng sanga. Ang gayong mga sanga ay titipunin at susunugin. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang mga salita ko, Hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Napararangalan ang ama kung kayo'y namumunga ng sagana at sagayoy, na patutunayang mga alagad ko kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang mapagpalang maga po sa inyong lahat. Ngayon po ay ikalimang linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay at mamaya din po ay matutunghayan natin ang pag-iindak. Tama ba? Na? ipag-iindak o pagtanggap para sa mga bagong kasapi na maglilingkod sa atin pong simbahan dito sa Nuestra Señora de la Solidad, ang mga bagong miyembro ng Mother Butler's Guild. Pwede ba tumayo yung mga i-iindak? Pwede ba kayong umindak ng kaunti? Ha? Kasi yung mga naglilingkod, dapat no, medyo maaliwalas ang muka, masayang naglilingkod, Tingin nga kayo sa mga tao. Bantayan niyo po mga mukha na mga yan. Ha. Mga magiging MBG po yan. Mother Butler's Guild. Sige po. Sa atin pong pagdiriwang ngayon sa mga ipinahayag na mga salita ng Diyos ay pinagigigitan sa atin ang isang katangian na dapat nating tinataglay. Parang sa pagpasok sa isang relasyon. No? Hindi lang basta magdidesisyon ka na magmahal. Kundi kailangan din ay mayroong ka bang kapasidad na manatili. Yan. Yung capacity to remain. Kaya nga sabi ni Kristo, ito po ang konteksto ay kung babasahin niyo po, babalikan niyo yung Ibanghelyo ni San Juan, kung babalikan niyo bago ang bahaging ito, ito yung mga huling tagpo Nakasama ni Jesus ang kanyang mga alagad bago pa man tuluyan siya na uh, hulihin, pahirapan. Kaya yung mga salita niya ay sinasabi niya na manatili kayo sa akin. Ano man ang mangyari, manatili kayo sa akin. At dapat maalala ninyo ano ba ang status natin. Sino ba kayo at sino ako? Na siyang sinasabi dito, ako ang puno ng ubas kayo ang mga sanga. Na kailangan ng sanga na nanatili sa puno. Kung paanong ang tagapag-alaga ay inaalagaan nito, pinuputulan ng mga bahagi para lalong mas umusbong, lalong mas magdahon, lalong mas mamunga. Kaya manatili kayo sa akin, ang sabi ni Jesus. Sabi niyo nga po, manatili ulit, manatili. At kung sa konteksto din no, ng atin pong panahon ng ipagdiriwang ng muling pagkabuhay, dalawang linggo na lang po o isang linggo ay ang pag-akyat na ni Jesus sa langit. So, iiwan niya na talaga ang kanyang mga alagad dito sa lupa. Tapos na ang kanyang pagpapakita at patapos na rin ang kanyang mga huling habilin at gagaya nito, sinasabi niya, ano man ang mangyari, manatili kayo sa akin. Kung gusto ninyong mamunga, kung gusto ninyong mas lumago, manatili kayo sa akin. Sabihin nyo nga ulit, manatili. Alam na ni Jesus, no? ang pagdaraanan ng kanyang mga alagad at malalaman ng mga alagad kung ano ang dadanasin ni Jesus. Maraming paghihirap na daranasin si Jesus na makikita nila at sana hindi sila panghinaan ng loob, hindi sila maiskandalo, kundi maging matatag at masabi pa rin nilang mananatili kami sa iyo, Panginoon. Sa iyo lang kami, Diyan lang kami sa tabi mo. Sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, manatili ka kay Jesus kahit na may mga tao sa paligid mo ang hindi na nanatili, ang importante, ikaw ay nananatili kay Jesus. Kahit tanggihan ka ng mga tao, ipagpalit ka ng pinili mo at pumili ng iba, manatili ka kay Jesus. Hmm. Kahit magkasakit ka, kung anumang sakit na malubha, manatili ka kay Jesus. Desisyon niya na dapat nating pag-isipan. Kaya hindi lang tayo basta sinabi, ay, katoliko ako, bininyagan ako eh. Binyagan ako, hindi lang basta doon. Kasi kailangan mo rin bantayan. Kailangan mo rin na, uh, kumbaga, no, pagyabungin din. Kasi hindi naman yun parang automatic, o bininyagan na ako ha, o connected na tayo. Kasi yung mga connection, pwede yang maputol. Yung mga nakiki-Wi-Fi nga, pag pinatay yung Wi-Fi, di ba? Wala ka ng connect. Ibig e sabi, inaalagaan pa din. At yung connection natin, maaring subukin yan. Maaring mahirapan tayo pagpasok sa relasyon, pero kailangan mo pa rin, at the end of the day, magdidesisyon kang mananatili ako sa iyo. Ang tao pong nananatili sa Diyos, ang mas pinipiling manatili kay Jesus, nagiging para manatili siya sa tao. Ang taong nakakonekta kay Jesus, madali mag sa tao. So kung hindi at kung nahihirapan pala no, pwede makita natin. Kung nahihirapan ng mga tao na makibagay, na makikonek sa iyo, moaring no, pag nilayan na mabuti, bakit ganon? Ano bang, ano bang mayroon? Bakit hindi ka makakonek sa tao? Bakit ang tao hindi makakonek sa iyo? Baka masyadong distant, baka masyadong malayo Baka yung tingin natin sa ating sarili ay talagang ibang-iba sa kanila. Sa mga naglilingkod sa simbahan, no? bakit, ano ba, lumalago ba tayo bilang simbahan? Pag sinabing lumalago, ano ba, dumadami ba tayo? Nagkakaroon ba tayo ng mga bagong miyembro? Nadadagdagan ba ang mga nagsisimba dito? Kasi pwedeng matanong, Anong ano ba? Tayo ba ako ba connected sa Diyos? Nararamdaman ba ng mga tao ang connection natin sa Diyos? O baka nararamdaman nila puro lang tayo collection. Nararamdaman ba ng mga tao na ang mga naglilingkod sa simbahan connected sa Diyos o ang mga naglilingkod sa simbahan pabida na lang. Pagalingan. Yan sa mga bago, no, na iindak natin, mga MBG, no? Dumadami ba ang MBG? O nire-recycle lang natin ang MBG? nakaka-attract ba tayo? Di ba, no? Nakaka-attract ba tayo ng ibang maglilingkod dahil connected tayo kay Jesus? O baka nahihiwalay na tayo lang ito, tayo lang ito? Paano natin mapapanatili ang connection natin kay Jesus? Una, sa salita ng Diyos. Yung scripture, yung Biblia, Nanjan lahat ng sinabi ni Jesus. Na, nasa atin ba yan? Kaya kapag nagbabasa tayo ng Biblia, isang, isang paraan na rin yan na nakikipag-usap tayo sa Diyos. Inahayaan nating kausapin tayo ng Diyos, nakikinig tayo sa Diyos. So, nasa atin ba ang salita ng Diyos? Pangalawang mahalaga po na makita natin, no, kung paano tayo mananatiling connected no kay Jesus. Kumakain ba tayo? Sa inihahanda ni Jesus sa banal na misa. E, hindi lang basta nabinyagan ka, kundi pagkatapos ng binyag, magpapatuloy. Kaya nga, kapag... Pagkatapos po ng binyag, pinapaalala natin sa mga magulang, mga ninong at ninang na mula ngayon, mula dito, ay tutulungan, aalalayan ang mga bata sa susunod na pagtanggap ng susunod na sakramento. So hindi natatapos doon na binuhusan ka na o member ka na, ha? member ka na. Kailangan mo pang palaguin din ang iyong sarili pagyamanin ng iyong sarili para mas lumago. At kapag sinabing lumalago tayo, ibig sabihin gumaganda ang pananaw natin sa buhay, mas nagigim positibo tayo sa buhay, mas nagmamature tayo, mas natututo tayong humawang ng mga responsibilidad natin. Dahil sa pagsunod natin kay Kristo. So, kukonekta tayo. Kapag nakakonekta sa Diyos, kayang-kaya nating kumonek sa tao. Hindi lahat ng kumukonekta sa tao ay connected sa Diyos. Yung iba nga, humihiwalay na, nagtatayo na ng sariling simbahan, nagtatayo ng sariling kulto, nagtatayo ng sarili nilang grupo na sinasabing, eh, praise the Lord kami, para kay Jesus kami. Sabihin nyo nga po ulit, manatili. Sana po, no? Ano man ang pagdaanan natin, masunugan man tayo. No? Dito sa lugar natin, tatlong beses, apat na beses nang nagkakasunog. No? Sana manatili pa rin tayo kay Jesus. Humiwalay ka na sa jumper. Manatili ka kay Jesus. Para hindi tayo magkasunog. No? Ang <laughs> init. Diba? Magkasakit man tayo, manatili pa rin tayo kay Jesus. Dahil isang araw, makikita natin ang bunga ng atin pong pinili na mananatili kay Jesus. Amen?